Ayun, mamamasyal sana tayo sa People's Park. Kaso sarado. Hindi tayo pwedeng pumasok. May nakabantay na pulis at mga tanong. So wala pang pwedeng pumasyal ngayon dito sa People's Park. At dahil sarado ang People's Park, dito na tayo ng Twin Lake, Tagaytay. Tara, samahan niyo ako pupunta ng Twin Lake, Tagaytay.